Samantala, Malacanang nanindigang marami nang nagawa ang pamahalaan para habulin at papanagutin ang mga sangkot sa flood control project. Ito ay kahit na wala pang isang taon mula nang simulan ang kampanyang ito ng pamahalaan. Si Clazel Pardilla sa sentro ng balita. Hindi tinutulugan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paghabol sa mga nasa likod ng maanumalyang flood control projects. Iginitya ng Malacanang sa harap ng batikos na wala umunong napanagot ang gobyerno sa katiwalian sa mga guni-guni at binalahorang proyekto kontra baha. Hindi naman din po nagpapahinga ang Ombudsman, ang DOJ, pati ang DPWH para mapanagot ang lahat ng dapat na managot. Mayroon na po naman nasampahan na kaso. Mayroon na pong dalawa na sasabihin natin na dating senador, kasalukuyang senador, na ngayon po ay nililitis. Marami na pong nagawa. Nagkaroon na rin po ng freeze ng assets ng mga sinasabi nating maaaring sangkot sa flood control mess. Kamakailan lamang, sinampahan na ng kasong graft at malversation of public funds sina dating Senador Bong Revilla, Senador Jinggoy Estrada at ilang matataas na opisyal ng DPWH, habang nakapita man ang mag-asawang contractor na sina Curly at Sara Diskaya na sangkot umano sa pagbili ng allocables o kinurap ng mga flood control project. Sana po ay makita nila ito at wag na masabihing walang ginagawa ang gobyerno dahil wala pa isang taon pero marami na po ang nagawa kung ikukumpara sa mga nakaraang administrasyon. Ngayong 2026, inalis ni Pangulong Marcos ang pondo para sa mga flood control project ng DPWH. Pero sa susunod na taon, target ng administrasyon na muling lagakan ng pondo ang mga proyekto kontra baha. Pagtitiyak ng Malacanang, hindi na makakalahok ang mga contractor o kumpanya na nakaladkad sa katiwalian. Kung hindi po talaga gumasta masyado at nagkaroon ng pag-iingat sa pondo ng bayan dahil sa nangyaring ito sa flood control mess, sinisiguro po naman ngayon ng administrasyon, lalong-lalo na rin po ng DBM, na sila po ay mag-release ng pondo sa tama. Clazel Pardilla para sa bayan.